ilang buwan ding pinagtagaan ng mga kawanin ng Intelligence at Drug Enforcement Unit ng Rizal Police bago tuluyang nasa kote ang isa nga sa supplier ng droga sa Antipolo at Taytay. Ayon kay Police Lieutenant Marisol Taktaki ng PIO ng Rizal Police Provincial Office, hindi basta-basta direktang nakikipagtransaksyon ng suspect, kaya't hindi ganun kadaling ikasa ang bypass operation. Actually, may mga distributor siya, kaya hindi siya ma-tsempuhan ng mga police dahil hindi nga po siya lumulutang. Hmm. Ang mga nagdi-distribute lang, yung kanyang mga taong, kumbaga may taga-tinda siya, o-order ka, may taga-tinda, may nagdi-deliver. Sa tiyaga at abilidad ng mga operatiba, direkta nang nakausap ng otoridad ng suspect at naikasa rin sa wakas ang operasyon na nagresulta sa pagkakadakip niya. Kasi hindi siya basta-bastang lumulutang sa mga kausap. Bakit ma'am? Anong paano siyang hindi lumutang? Oo. Ma'am? Lumutang siya dahil yung kanyang taong pinagkakatiwalaan at kakilala, nagkataon na informant naman natin. Dagdag pa ng PNP, nito lang nakaraang taon na dakip din ng Rizal PTO ang asawa ng suspect dahil din sa pagbebenta ng droga. Sa mga impormasyon ding nakalap ng Rizal PNP sa mga user at pusher na kanilang naaresto sa Taytay at Antipolo, paulit-ulit na lumulutang umano ang pangalan ng suspect na siyang supplier ng mga ito. 5 sachet Tito Jeff ng inihinalang sabo na may bigat na halos sa 70 gramo ang nakumpiska sa kanya. Tinatayang may street value ito na abot sa halos kalahating milyong piso. Dinala na ang mga ebidensya sa Rizal Provincial Forensic Unit para sa laboratory examination. Na-recover din ang bypass money, isang pouch at ang SUV ng suspect. Samantala, nakakulong na sa Taytay Municipal Police Station ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.